Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. Ito ang Lingayen Bagoong Festival at ngayong araw ipapakita ko sa inyo ang diwa ng fiesta. Ready na ba kayo sa pinaka-exciting na event ngayong taon, ang Lingayen Bagoong Festival 2026? Hey, what's up mga tropa? It's me again, Darren Caglo Vlog, ang yung house husband ng Pangasinan. Andito tayo muli sa bayan ng Lingayen upang saksihan ang taunang Bagoong Festival 2026. Kaya tara mga tropa! Ang Bagoong Festival ay isa sa pinakamasayang piyesta na napuntahan natin at ngayong araw hindi lang natin ipapakita ang best of the best ng fiesta kundi matutunghayan din natin at may experience ang mayamang kultura, kasiyahan at higit sa lahat ang ating pinagmamalaking produkto, ang bagoong. Kaya chill and relax at samahan niyo ako sa panibagong food travel adventure dito sa bayan ng Lingayen. Sa day 1 ng Lingayen Bagoong Festival, solid agad. Unang pasabog ang Civic Parade, makukulay, buhay na buhay ang buong Lingayen. Todo hataw at nagpakitang gilas ang mga drum and lyres at street dancing exhibition. Grabe ang energy at talento ng bawat grupo. Kaya sila ang back-to-back champion mula 2024 hanggang 2025. At pagdating ng gabi, ibang level naman ang ganap sa Miss Gay 2026. Bongga ang mga kasuotan at talagang pinabilibang lahat sa kanilang wit at talino sa Q&A. Akala mo bagoong pangsawsawan lang? Wait till you see this. Sa pangalawang araw ng activities mga katropa ay lutong Lingayen cooking competition naman. Iba't ibang team nagluto ng kakaibang dishes kung saan ay may sangkap na bagoong. Talagang pinakita nila ang galing at innovation sa pagluluto. At syempre, after ng pagluluto ay kain na naman. At dito naman ang Taway-Taway Food Showcase. Dito ay nagsama-sama ang mga taga-Lingayen upang tikman ang iba't ibang mga pagkain na gawa mismo dito sa bayan ng Lingayen at nagpapakita rin ng suporta sa One Town, One Product. At alam nyo ba na ang Lingayen ay ang bagoong capital of the Philippines? Siyempre, dahil sa Lingayen mismo ginagawa ang world class and export quality ng mga bagoong. At sa pangatlong araw, dito nga sa factory na ito, ginagawa ang isa sa pinakamasarap na bagoong sa buong bansa. At sa pamamagitan ng pagbuburo ng maliliit na isda sa jar or burnay kung tawagin sa loob ng isang linggo o buwan, ay nakakagawa na sila ng bagoong na siyang patok sa isa sa sangkap sa pagluluto. Ganito pala ginagawa ang bagoong. Grabe, amazing mga katropa. Kaya pag sinabi nating bagoong Lingayen, Bagoong Lingayen, masamsamin! speaking of masamsamit o masarap, grabe, kalutan eddalan ang isa sa pinakaaabangan. Kasabay pa nito ang tugtugan eddalan kung saan pinamalas nila ang kanilang talento sa pagkanta at pagtugtog ng musika. Napasayaw pa nga si Governor Quico, Vice Mayor JM at Mayor Iday. Pangasinan, ang galing! Bagoong Festival 2026! Happy Bagoong Festival! Yes! Bagoong masamsamin! Happy Bagoong Festival 2026! Makisaya tayo dito ngayon sa Bagoong Festival. Happy Bagoong Festival 2026! Happy Bagoong Festival 2026. Hello po! Welcome po sa Bagoong Festival 2026. Ang pinakamasaya, pinakakulay at pinaka-encanting festival sa bayan ng Lingayen. Ano ba ang Pangasinan? Sa mga Lingayen, Kaya tara na't sabay-sabay tayong magsaya dito sa Lingayen Bagoong Festival 2026! Basta Lingayen Bagoong, mananam ang balbalingit, tan masamsamit! Galira at Lingayen!